Welcome to my channel. Andito po tayo ngayon. Gagawa po tayo ng macaroni pasta. So, ayan po. Magpapaboil tayo ng water. Pinaka first na gawin. At saka, papakita natin yung mga kailangan natin. Mga ilalagay nating ingredients. So, ayan po yung pasta na ilalagay natin. So, nasa 500 grams yan siya. Yung kalahati lang yung gagawin natin. Tsaka, kailangan natin ng ayan. Ayan. Tsaka, ayan. Yung square burger cheese. Yan ang kailangan natin. Instead ng mozzarella kasi naubusan tayo. So, yan. Pwede din yan siyang gamitin. Then, kailangan natin siyang haluan ng bawang, garlic, and then ito yung cream cheese. So maraming klaseng cream cheese. Merong all-purpose cream, ayan po. Merong dito sa Saudi merong Almaray. Meron din dyan yata sa Pinas, ganito. Then, yung cheese spread. Ayan. Papakita pa natin yung ibang gagawin at saka mga ingredients. So, lagyan natin siya ng kunting salt. And then, kunting vegetable oil. At saka ilagay na natin yung pasta. So, kalahati lang yung ilalagay natin. Kalahati sa isang kilo, kalahati sa 500 grams. Haluin natin siya. So, i-boil natin siya ng 8 to 10 minutes. Nakadepende kapag yung maluluto na yung pasta. So, okay. Magluto tayo ng i-prepare natin yung mga kailangan sa next step natin sa pagluto ng pasta. Okay, let's go. So, ayan. Naghiwa tayo ng bell pepper. So, ganyan ang pagkahiwa niya. Konti lang na bell pepper. Red at saka Nakadepende kung may red kayo or green. Nakadepende. Kahit yung isa lang na meron dyan na ihalo ninyo. Tapos, haluan natin. Prepare tayo ng egg. At saka, breadcrumbs. Ayan. At saka, yung, tawag dito, cauliflower. So, yung egg, lagyan natin ng kunting corn flour. Haluan natin siyang konting corn flour. Pati yung breadcrumbs. Haluan natin corn flour. So, alam niyo ba kung bakit siya hinaluan natin? Haluan natin siya ng corn flour para mas didikit yung yung breadcrumbs. So, ayan. Ihalo din natin to. Okay. Hindi na natin siya nilagyan ng salt kasi
nirito natin yung prito natin yung cauliflower na ginawa natin. Gawin natin siya golden brown. Pwede rin pag chicken na gawin ninyong ganito. Pero pag diet kayo, pwede lang ganito yung gagawin niyo. Huwag nang lagyan ng chicken. So, ayan, lutuin na natin siya. Lagyan na natin siyang konting oil. Yung vegetable oil. Tapos, lagay natin ang garlic. Ayan. So, pagkatapos, lagay natin to. Yung ginawa nating ilagay natin yung lagyan natin ng cooking cream. Lagyan nyo siya ng mga nakadepende nyo, katulad sa gagawin ko, mga kalahati lang sa 1 kilo. Kalahati sa half kilo. So, 1/4 lang siya, 250 grams. Ang lulutuin natin na pasta. So, kailangan natin siyang ganyan. So, ang ilalagay ninyo sa 200 grams na pasta, ilagay ninyo na cooking cream is nasa mga 1 cup. So, ayan po. Kuluin muna natin. So, ayan na. Kumulo na siya. Lagyan natin siya ng kunting black pepper. Salt. Ayun na lang po mag-estimate ng salt. Tsaka konting black pepper lang. Ayan, lagyan natin ng cream cheese. Lagyan nyo siya ng mga 1.5 kutsara. Or 1.5 tablespoon. At saka yung all-purpose cream. Ayan. 1.5 din ang ilalagay ninyo. So, ayan na siya. Haluin natin. So, hayaan muna natin siya ng mga 2 minutes. Hinaan lang yun ang fire. Ayan. Pa-slow mo. So, proceed muna tayo sa pasta. Natatapos na yung pasta. So, yung pasta is tapos na. Ayan na. So, i-drain natin siya. So, pag nag-drain kayo ng pasta, kasi malambot siya masyado, ayan makikita mo siya na malambot masyado. Kailangan nyo siyang banlawan ng water. Yung normal na water. Ayan, banlawan nyo lang siya para pag ihalo nyo na siya doon, hindi siya masisira. Hindi siya madudurog. Okay? So, ayan na yung pasta natin. Pinapadrain natin.
saglit. Then, maya-maya, pag mag-drain na, so ilagay na natin yan siya doon. So, balikan na natin kasi dagdagan natin ng ibang ingredients yung kulang. So, lagyan natin siya ng yan, chicken Maggi. Then, kung meron kayong ganito, pwede nyong lagyan. Ganyan. Hindi yan siya maanghang, pangpalasa. Pero pag wala, it's okay. Ayan. So, natapos na. Haluin natin. So, lagyan natin siya na yung burger cheese. Ihalo natin. Siya. Ganyan na po siya. So, next natin is ihalo na natin. So, ayan na po. Ayan na po siya. So, ayan na po. Ilagay natin siya dito. So, ayan na po siya. Ayan. So, lagyan natin ng So, ganyan na po siya. Nilagyan natin ng konting paprika sa itaas. So, ayan. Yummy. Okay. So, tawag ko yan dito is ayun. Pagkaluto is pasta with white sauce. Ayan. Hindi siya red. White sauce. Ganon. So, ganyan lang po kasi madali yung paggawa natin. Simple lang po siyang gawin. Mabilis. Yummy na yummy po yan. So, tingnan nyo po. So, ayan na po. So, thank you po sa panonood. At saka huwag kalimutan mag-like and share and subscribe. Kung marami kayong o meron kayong mga katanungan or any kind of question and suggestion, so pwede kayong mag-comment below. Salamat! Thank you so much!